Ito si Ninoy. Congressman! Sorry. Ganda. So guys, may checkpoint dito sa may Ilocos Sur. Ayan, so bibigyan ka nila. Okay, good morning guys. This is J4 Speed once again. So for today's vlog, pupunta tayo ng Ilocos Sur. So ang goal natin is papuntahan natin ang makasaysayang Besang Pass. At saka ang Suyo Cervantes Road at Quirino Skyline dun sa may Sea of Clouds ng Ilocos. So mula Tarlac ay pabiyahe tayo papuntang Pangasinan, papuntang La Union, tapos sa Ilocos Sur. Tapos mamaya mag-stay tayo sa may Tagudin, sa may Ilocos Sur, dun sa tita ni Naldong Gala. Doon tayo magkikitulog. Time check nga pala is 11:35 AM. Today is December 4, Saturday. Ang biyahe namin siguro abutin to ng mga 5 hours. Si Naldong Gala kasama ko, tsaka si Zeko Garan. What's up? Yeah! Sample! Ito na, si Naldong Gala tsaka si Zeko Gara. Time check is 11:55 AM. Take off dito sa Tarlac. Let's go! Ganda ng simbahan. Welcome to Paniki. Ganyan yung daan, nakakasilaw. Puting-puti yung daan. Ang lilim ng daan dito, ganda. Nakakatakot lang baka biglang bumagsak yung sanga sa atin. Huwag naman sana. Let's go! Pangasinan! Dito na tayo sa may Pangasinan guys. So ito na yung checkpoint. Welcome to Pangasinan. Ayan guys, so wala nang checkpoint dito. Medyo malayo-layo pa tayo guys. 4 hours 43 minutes pa daw sabi ni Google. Tinanggal na yung harang dito. Meron pa. Ito na, La Union. So dito sa La Union, kukuha na tayo ng dito, passing through slip. Woohoo! Welcome to La Union! Yan, shoutout po sa mga taga La Union. Woohoo! So dito meron ng dito, checkpoint. Tara, balik tayo. Wala pa akong picture dyan eh. Oh. Provincial Border Control Point. So nandito na tayo sa may checkpoint ng La Union. Ano papakita dyan? Ito lang. Okay. Hindi, passing through. Kuha na tayo yata ito dun eh. Ano to? Ano sabi? Ayun. Kuha daw kami ng pass through slip dito. Siyempre, vaccination card tsaka ID kailangan dito. Good afternoon po. Kuha po kaming pass-through slip. Saan po tayo punta? Saan po tayo pupunta sir? Sa Ilocos Sur po. Sir, may proof tayo na pupunta tayo Ilocos. Residente kayo sir? Hindi po. Puntahan po namin yung tita namin. Paano sa Ilocos Sur ba sir? Opo. Pa-check na lang sir yung vaccination card. Ito po. Sino pong taga Ilocos Sur sir? Paps! Wait lang. From Tarlac po ito. Opo. Tatlong motor kayo sir? Opo, tatlong motor. Magkakasama po kami. Palabas na naman driver's license po. Oo. Vaccination card.
Sino daw pupuntahan natin sa Ilocos? Ha? Sino daw pupuntahan natin? Sabi ko si tita. Sa may Kalimuyo tayo. Sige, ang bag. ID, Paps. Kailangan din yung ID. Nang. ID mo. Sir, ang vaccination card tas ID po. Sir, good Sir, sino afternoon. pong from Ilocos sa inyo, sir? Sir? Sino pong from Ilocos sa inyo? Pupunta po kami Ilocos, sir. Apo, may taga Ilocos sa inyo, sir. Bali ka magkaanak po. Kamag-anak, sir. May proof tayo na doon tayo pupunta, sir. May sample kayo ng ID mo, sir. ID po. Apo, nung taga Ilocos sa inyo. Or... Picture na lang po. Ayun guys, so kung pupunta kayo ng Ilocos Sur, dadaan kayo dito sa May La Union, i-require kayo ng pass-through slip. So, kailangan nyo magbigay ng proof na dadaan lang kayo. O kunwari yung ID ng pupuntahan nyo or yung kamag-anak nyo sa May Ilocos. Or kung may nakabook kayo sa Ilocos, ayan, pakita nyo lang yung proof nyo dito. Kasi bawal pa mag-side trip dito sa May La Union. Paano, Paps? Nakapagbigay ka ng ano? Okay. ID? Ayos, ayun. Okay na. Ay. Checkpoint ng loan yun. Bibigay natin yung pass-through slip. Oh, sige. Ayun, may pass-through slip na kami. So, let's go. So, ayun guys, may pass-through slip na kami. Ay, thank you. Thank you, thank you. Ibibigay daw namin yung slip mamaya dun sa last checkpoint ng La Union. So, parang sa Baguio din, ganyan. Kung pupunta kayo ng Baguio, kailangan nyo din kumuha dito ng pass-through slip. So, nandito na naman kami. Favorite stopover spot. Okay. Dito po yan sa may 7-Eleven pagkatapos ng arko ng La Union Coffee Library. Meron din ano dito guys, manginasal. O kung nagutom kayo, the best talaga mag stopover dito. Okay, so stopover tayo dito sa may 7-Eleven Rosario, La Union. Muna tayo mabibili dito. Hotdog Gaming. Kulay yellow yung siopaw. May tissue po ma'am? Yeah, Pusa Gaming. Dagdala. Ayan guys, nandito po kami ng buburaot ng pansit. Taga saan po kayo, sir? Sir, okay lang sama ko sa vlog? Okay lang po isama ko sa vlog? Bibigyan kami ng pansit. kayo ng sticker, sir. Bibigyan kami ng pansit dito. Galing din po kami sa ano, galing din po kami ng event. Hindi lang po kami ng pagkain. Madami po. Okay. Yun, no? Pansit tayo. Pansit guys. Girlfriend ko po, ano pa eh. Ayan guys, uling sa camera. Uwi lang din naman. Ay ma'am, anong pangalan niyo ma'am? An po. Ayan, shoutout po kay Ma'am Ann. Salamat po sa pansit at saka manok. May manok, Paps. Ay, chicken chuyo. Uy, uy. Ayan, shoutout po sa mga eagle. Talaga ba? Ayan, oh. Kuya, kumain kanin at saka Adobo meron po. Sige po. Nahiya po. Nahiya po kami. Sige po, nahiya po kami. Kagabi, nagano sila. Hindi ko alam, basta may event sila sa Naga. Ano ba yun? Parang induction ba yun? Yes, tama po. Paps, may manok ako. Kailan? Ayan, salamat po sa eagle. Ayan. Sino sir? Hello po. Hello. Mga kasama ko din sa... Baka meron po kayong gustong shoutout, sir. Kasama ko din sa trabaho, mga... Shoutout ko lang po yung mga club po namin sa sa Caloocan City Golden Eagles Club. At saka po si John Paul Panganiban po. John Paul Panganiban, shoutout po sa inyo. Kain tayo guys. Yan sila ng sticker.
Nandito na po tayo sa may bayan ng Agoo. Okay, nasaan na tayo? Pagas muna kami dito. Hello! Anong lugar na po ito, ma'am? Bawang, ayan, Barangay Bawang. Ayan, nag-aasik po ng lagim dito ang Team Palibot. Dito po yan sa may Sea Oil, dito sa may Bawang, La Union. So, ayan guys, nandito na kami sa may San Juan, La Union. Dito na yung mga madaming resort, beach resort. Yun, ganda ng dagat. So, may mga nakasabay tayong mga riders. Shoutout sa mga nakasabay natin. Pink na pink ko. Lenny, Lenny. Kahit mga tricycle pala nila dito, kulay pink oh. Ito yata ang baluarte ni Lenny eh. Welcome to Bangar, La Union. Yung building na to pink din. Yung mga tricycle nila dito sa may upuan sila sa likod oh. Pakapatan siya. Hindi siya katulad ng mga tricycle namin sa Tarlac. Welcome to Deepen, La Union, home of quality bamboo industry. At checkpoint dito guys. Ito na siguro yung pinaka-last ng La Union. Dito na siguro iiwan yung pass-through slip. Province of La Union, official seal. Ganda. Daming bundok sa kanan natin. Asak, Tagudin, Mount Tabor. Ayun na yung arko ng Ilocos Sur. Woo! Finally, ito, nandito na tayo. Welcome to the Heritage Province of Ilocos Sur. Ay, sa wakas, after 4 hours and 24 minutes, nandito na tayo finally. So yun guys, nandito na tayo sa may Ilocos Sur. Ito yung arko ng Ilocos Sur. Hello. Taga saan kayo, boss? Diyan lang kayo? Taga dito lang kayo? Hello, baka meron kayong gusto i-shoutout? Wala. Girlfriend. Ayun, girlfriend. Shoutout po kay Christian Lucino. Christian Lucino, hello. Yan Marustubito po, shoutout. Ikaw sir, wala kayong mga shota? Walang jowa? May jowa? Sana all. Bigyan ng sticker yan. Mamaya bigyan natin ng sticker. Ito, pakita muna natin yung ano dito. Ang ganda eh. Ito. Ayan, ito si General Manuel Tino. Ayan, pinakabatang general. Sabi niya dito, around 600 officemen under the Ilocos Expedition Forces defeat Spaniards in Tagudin. So dito pala naganap yun. Ang laban ni General Tino. Siya yung pinakabatang general sa edad na 20 years old. Naging general na siya. Pangalawa si General Goyo ng taga Bulacan, si Gregorio del Pilar. Ito si Gregorio del Pilar. Sabi niya dito, General Gregorio del Pilar and about 500 of his men died in the Battle of Tirad Pass. Ayan, bukas subukan natin puntuhan to, yung Tirad Pass, malapit dyan sa may Quirino Skyline. Ayan, nakipaglaban si Gregorio del Pilar or si General Goyo sa mga Hapon noong 1899, ayan, December 2, para makatakas si Presidente Emilio Aguinaldo. Ayan, doon sila napatay. Alam ko yung kwento nito na
Naka-tridor siya eh, nice sniper sa likod. At Pilipino din yung pumatay sa kanya. Si Governor Singson. Eto siya oh. Ryan Luis Singson. Sino to? Bakit dalawa? Tatay niya yan. Ah, Ito, tatay. eto si Ninoy. Galing ha? Ay, Congressman! Congressman! Sorry. Ito naman si Digong. Ala ka, sir! Ang mukha nga. Governor Ryan Luis Singson. Siya yung governor dito ng Ilocos. Yung Ilocos Sur tsaka Ilocos Norte, isa lang yung governor o magkaiba? Hindi, iba yun. Ah, amazing. Yun, shoutout sa asawa ko, Angel Rodriguez. Yun, si ma'am. Ma'am, baka mag-gusto shoutout. Hi, Louie Rodriguez! Ano po pangalan mo, ma'am? Angelica, sir! Shoutout kay Ma'am Angelica. Ah, ganun. Putik. Angela pala. Alam ko ako dun ah. Wala na kayong pagpala. Nag-shoutout silang dalawa. Sinoutout niya yung asawa niya. Magkasama pala sila. Kasama natin bikers. Bigyan natin sticker. Sir, ako sa. Yan. Sir. Para ma-follow naman namin. Thank you po. YouTube tsaka Facebook. Yes, thank you po. Yan. Thank you. Salamat po, salamat. Damit yung video ko dyan ha. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am? Ala, naiya ako! Ah, nakamas ka naman eh. Anong pangalan mo? Tursya daw po yan. Hello. Hello. Ma'am Rona. Yan, si Ma'am Rona. Ay, yung boyfriend ni ma'am. Sir. CJ Ayun. Lapitan. May tindahan po sila dito. Okay, so time check 4:58 PM or 5 PM na, magpo 5 PM na. Ayan, paalis na kami. Okay. Sabi ni Naldong Gala, nasa 1 oras na lang daw. Andun na kami doon sa tita niya. Doon kami mag-overnight. So guys, may checkpoint dito sa may Ilocos Sur. So tignan natin kung ano hinihingi nila dito. Kailangan daw ng S-Pass. Opo. Ano daw? S-Pass? Bakit may S-Pass? Dun sa ano wala naman sinabi, no? Patay, kailangan daw ng S-Pass. Wala kaming S-Pass. Dun sa announcement kasi sa Facebook, walang sinabi na kailangan yung S-Pass. Kaya hindi na kami nag-ano ng S-Pass. Baka pag may vaccination card, hindi na kailangan. Tanong natin. Ano ba sabi? Pipila daw tayo dito? Oo. Para dun sa ano. Pila daw tayo dito, sabi? Ah, dito pala. Tama. So, yun guys, pagdating nyo dito, kailangan ng S-Pass, pipila pala dito. Ah, ayun. Sana makalusot. Pag hindi tayo nakalusot, uwi. Pila daw tayo dito. Sabi ni sir. Bakit sila merong booking confirmation, no? Dito po kami sa Dalimuyon. Saan po kayo? Dalimuyon po. Ito po yun. Sa akin? Sa'yo? Chubebeng. Si Mrs. Okay na po sir. Okay po sir, salamat po. Thank you, sir. Ayun pala. Ano yung binigay? Ano yung binigay na yan? So yun guys, yung ano. Access pass. Access pass. Ayan. So, bibigyan ka nila. Binalik ba yung mga? Ito. Wow. Siyempre, mabulit sa atin yun. Ayan, okay. Napakita lang yung vaccination card. Tapos, bibigyan ka nilang access pass dito. Okay, guys. So, dito kami sa may checkpoint ngayon. Paalis na kami. Nakakuha na kami ng access pass. Pinakita lang namin yung vaccination card. Medyo kinabahan kami kasi akala namin kailangan ng S-Pass. Yun pala, access pass ang sinasabi nila. Ayun kay Google, 42 kilometers na lang andun na tayo. So nasa kulang-kulang sa 1 hour na lang yun. Mga 6 PM nandun na tayo. Medyo ginabi na tayo. Woohoo! Ilocos Sur! First time ko makapasok dito sa may Ilocos Sur, guys. Kaya excited ako. Napakasaya. Welcome to Santa Cruz, Ilocos Sur. Ginabi na tayo mga paps. Another checkpoint. Yes, hindi na tayo pinara.
Mabuhay Santa Lucia, Ilocos Sur. Shoutout po sa mga taga Santa Lucia. Candon City. Alright, Candon City Bypass Road. Vegan? Ito pala yung papuntang Vegan. Wow, ganda ng daan dito ah. Parang expressway. So yun guys, may nakita ako doon. Welcome to Galimuyod. Nandito na tayo sa may barangay Galimuyod. Dito tayo makikipag overnight doon sa tita ni Naldong Gala. Ayun guys, finally nandito na kami. Po. Medyo po. Good evening po. Yung vaccination card lang po. Ito, nandito na tayo guys. Dito tayo mag-i-stay ngayon, mag-overnight. Ayan guys, so finally 5:53 PM nandito na kami. So inabot din pala tayo ng 6 hours, no? Doon tayo sa may second floor. Dami riders. Ayan,